Okay, magandang umaga sa bawat isa. Ayan, uh, ako po ay nandito ngayon kasi uh, ngayon daw ay Missions Month. So ako ay natasan ng ating senior pastor. And uh, natutuwa ako at nagpapasalamat ano, sa aking mga nasaksihan, yung mga testimony. No? At uh, Talagang God is at work sa ating mga kabataan. Salamat din sa songs, no? Yung appropriate na songs. Yan uh, na aking narinig. no? Isa sa mga favorite ko rin yon yung Inside Out. Kaya uh, this is a day na talagang napakaraming pasasalamat at pagpapala sa Panginoon especially yung mga nagtestimony no at uh, ako rin ay natutuwa doon sa ating camp no nakaattend din ako at nakita kong paano nag work si God tapos uh, kung paano na-encounter talaga yung uh, Panginoon yung kanyang salita uh, sa camp na natin na no kaya ang ating title ay ano pa may hangover pa sa sa know, sa tribe. So, tribing is uh, walking with uh, parang uh, manifestation no ng uh, nag-uumapaw na pagpapala sa Panginoon. So, ang ating title is thriving uh, church uh, is God's Worksmanship. no? A thriving church walks according to God's workmanship, no? So tayo ay tinawag. Nakita ko kanina si Job, uh, uh God is at work na napupulfill yung workmanship ni God sa kanyang buhay. At uh, ito yung ating pag-uusapan. Una meron tayong uh, yung bagong ways Uh, sa Panginoon uh, our new ways in God and our new word in Christ uh verses 4 to 7 and then our new will or volition or uh, passion para sa kanya. So dito uh, makikita natin that we as a thriving church should have this uh, kind of uh character in order for us to walk according sa Kanyang uh designated workmanship sa ating buhay. Uh, our new ways in Christ, let us read um, Ephesians chapter 2 verses 1 to 3. Pero bago yun, let us pray. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat dahil alam namin that you are the God who is at work lagi sa aming buhay tulungan mo kami, Panginoon, magkakaroon ng uh, buhay na may pagpapasakop sa iyo. Ganon din, hingi namin na maging sa time na ito, sakupin mo yung aming mga puso, mga kaisipan, mga kalooban, upang uh, maunawaan namin ang iyong salita. At bigyan mo rin kami ng iyong awa, mga oportunidad, at kalakasan upang masusunod ka namin. Itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. And sabi diyan, you were dead in your trespasses and sins in which you formerly walked according to the course of this world, according to the prince uh, of the power of the air and of the spirit that is now working in the sons of disobedience. Among them, uh, we all, we too all formerly lived in the lust of our flesh, indulging the desires of the flesh and the mind, and were by nature children of wrath, even as the rest. Dito sa passage na to, sinasabi ni Apostle Paul sa kanila mga Episians uh, that they were dead. No, yung new ways parang pinapakita what you should not. Uh, B sa passage nito. That they too once walk according to the pattern of this world, according to the schemes of the enemy with his influence, now continually working to the disobedient ones. Yung kanyang influence, makikita natin no, sa testimony ni uh, nung nauna dit, dito, no, naglalaro siya ng uh, League of Legends no, at na uh, napakalakas nung influence na yon sa kanyang buhay in fact sa lahat ng ating kabataan no parang pagwala na talaga silang gadget an na sila no uh, hindi na nila malaman kung ano no maging yung aking mga anak tatanungin na nila ako anong gagawin natin doon no kasi nga pag nasa bahay sila nakakalaro sila no uh, tapos pag mayroong kaming lakad, tatanungin na ako. Anong gagawin natin doon? Anong oras tayo makakabalik? No? gan Ano ba kayo? Ayan. So, uh, Sabi ko nagsisimula na silang ano, no, ma-influence kaya nililimit namin sila. Especially ah uh, uh, doon sa mga gadgets, no? Sabi ko paano kaya pag ano na sila, yung they can decide na for themselves. Kaya uh, isa uh, challenging na yung mga bagay nito. Uh, men who do not uh, know yet si God are dead in their trespasses because they are work, work, walking in the course of this world according to the schemes of the enemy. Kaya nga, dito, no, makikita natin, no, yung, grabe yung, alam niyo yung upuan ng mga, minsan inggit ako sa upuan nun, eh, no? Yung mga upuan ng mga computer center. Ang gaganda ng upuan eh. Sabi ko, talagang tapos nakakita nga ako nung ano no sa FB namatay na siya. Doon sa kinauupuan niya. No? Ayaw. nakita niya na siguro 'yan, no? Bigla na lang siyang gumana Tapos nung tinignan siya, patay na. Ibig sabihin, tuloy-tuloy siyang naglaro. Siguro hindi niya na naramdaman yung gutom niya. At uh, ano pa mang mga bagay, doon na siya na ano, no? At uh, yun yung mga schemes ng kaaway upang sirain, no? Pero sabi dito, hindi na ito dapat meron tayo. Pero, hindi nyo dapat itong makalimutan kasi pag nakalimutan nyo to mawawala yung compassion nyo dun sa mga taong hindi pa nakakilala sa Panginoon. Especially pag matagal na tayong mga Kristiyano. Ah, bahala na sila dyan. Basta kami, every Sunday, nagkikita kits kami rito sa church. No? Meron akong kilalang pastor. Ang culture nila talagang buong maghapon, lahat sila nandun sa church. No? Parang ganun. Uh, pero pag ganun ang kaisipan natin, hindi nyo na makikita yung awa sa kanila. Siguro, yan din yung aking ano no, mga binigay ng Panginoon na mga uh, parang kakulitan ng aking kabataan. Kaya naawa din ako dun sa mga kabataan no, na naliligaw ng landas. Talagang hindi nila alam yung kanilang ginagawa. Pero tayo na nasa kanya na, dapat wala na raw sa atin itong mga ganitong bagay, no? Yung lust of the flesh, indulging in the desires of the flesh and of the mind. Pwede ka nga mag kahit hindi ka nanonood, no? In your mind lang. Uh, dapat, no more old ways of walking, sabi diyan. No more worldly walk. And no more children of wrath walk. Alam niyo ba yung children of wrath walk? Yan, yung talagang deserve nyo na parusahan ng Panginoon. Alam niyo ba yung wrath ni God is righteous wrath. Pero sabi nga ni Jonathan Edwards, it is no, very, uh, parang, uh, parang dangerous, nakakatakot na mahulog sa galit banal na galit ng Diyos. No? Sa ating recent na nangyari, di ba, doon sa resort world, uh, hindi naman siya terrorist uh, attack. Pero nakita ko, kala ko anong binabalita yun. Isa lang namatay, yung gunman lang, no? habang binabalita. Kaya nagulat ako nung sabi, 38 yung namatay. Imagine, di ba? Uh, tapos mga high rollers pa to, no? Sabi, yung floor na yun is locked down, siyempre. Uh, baka may mawala. Kaya siguro maraming namatay doon. Uh, imagine, di ba? If you are a Christian, and you are caught dead there, no, parang nakakahiya. Pagka doon ka pa makikita no ng Panginoon ng ano kaya ang gagawin no uh, will your life be seen as not walking anymore in your former ways of life no ibig sabihin makikita ba sa buhay mo ngayon that you are not walking anymore in the former ways of life no if our church will be hit by an airstrike di ba may nangyaring airstrike no Uh, ano kayang mariremember ng mga tao sa paligid dito tungkol sa atin? No? Bawa, ang tumama sa atin, yung ano talaga, missile talaga ng ano, no? Nagkamali. Ano kayo maaalala sa atin na si church? Ay, yung mga ano na yan, mga compassionate yan. Di ba? Uh, hinahayaan inahayaan nilang magtinda ang mga nandyan sa labas. No? Uh, sila ay talagang nagmimisyon. Ang misyon ng mga tao na to ay sa mga kabataan. Ayan. So, uh, sana hindi na lang sila ang tinamaan. No? Parang sabihin ganon. O kaya, o wala lang. Pagka biglang tayo ay uh, tinamaan nga ng ganong air uh, airstrike, ano? Ngayon nga, nakikita ko na parang wala nang safe, eh. Doon sa mga technology, di ba? Nakikita natin na anyone can be hit, no? Uh, ng mga powerful nations. Pero, will we be seen as a church that is loving one another? Makikita ba na, oh, yung church yan, talagang nagmamahalan yan. Nag, magkakapatid talaga sila. Wala silang ano, uh, kime sa pagmamahal sa isa't isa. No? Hindi sila mga char-char lang. No? Kundi uh, sila ay talagang ano, totoo na nagmamahalan sa isa't isa. Ganon kaya tayo maaalala ng Panginoon anang ah, mga tao dito. Ah... Uh, Maalala kaya tayo na nag-compassionate sa mga lost? Maalala kaya tayo as people of change lives? Oh mga binago yung mga yun eh. Di ba? Mga talagang makikita mo ang kanilang uh, kabanalan sa kanilang buhay. So ang panalangin natin, Lord, we want to be known as people who have a passion for you, for your kingdom, who have a passion uh, to love one another and the compassion for other people. Ang dalangin natin na God will make us walk according to this workmanship, yung bago na, no? na wala na sa atin yung ganito. Kaya nga, uh, isa sa mga magandang pangyayari sa camp, nagkakaroon dyan ng mga decision to change pero hindi yan automatic kailangan natin silang tulungan no kailangan nating uh, ipalo up kailangan nating ilagay sila sa small group where they can be uh, help no and uh, how can we fulfill a God designated workmanship unang una we will be able to fulfill it as Jesus Christ enables us to live according to it With our new ways. no? Uh, we can be a thriving church that walks according to God's workmanship by having our new ways, our, our new life in Christ, and then also by helping us or enabling us to understand our new worth in Christ. No? Uh, let us read the Ephesians chapter 2, verses 4 to 7. But God, being rich in mercy because of his great love, even when we were dead in our transgressions, made us alive together with Christ. By grace you have been saved, and raised us up with Him, and seated us with Him in the heavenly places in Christ Jesus, so that in the ages to come He might, know the sur he might show the surpassing riches of His grace and kindness towards us in Christ Jesus. Dito makikita natin that we are loved by God sa verse 4. We are saved by grace. Verse 5. No? Lagi nating sinasabi, we are sinners. doon Sa camp, sinners saved by grace. Pero wag din natin kalimutan that we are also raised up in Him and seated up in Him. No? Parang nakikita ko rito that kahit tayo nandito sa langit, Meron na tayong ano doon, yung ano ba tawag doon? Yung parang 3D, no? Na we are seated there in Christ, no? Sa parang nandun na tayo, wala pa tayo, pero nandun na tayo. Imagine, no? Parang ano bang ginagawa mo rito? Parang nakikita na ron. Di diba? Kahit nag-iisa ka. Di diba? Nakikita ka ng Panginoon, nandun ka, nasa piling Kanya. Diba? we are seated. Dito, ito, maybe it pertains to what will happen to us in the future. You are, you will be seated and raised up uh, in Him, seated in the heavenly, in Christ Jesus. Sabi ni Apostle Paul dito: While he and the Ephesians were dead in their transgressions, because of the richness in mercy. Of God, because of His great love for us, and because of His uh, this love, we were made alive together with Christ. The Ephesians were raised up in Him and made them sit in the heavenly places in Christ. So, no, siguro ito yung yari nang sa kanila ngayon, di ba? Cuz the Ephesians say uh, mga two thousand years ago, no, and uh, with the goal that in the planned time. he might be able to show the unprecedented abundance of his grace and kindness in him. God is rich in mercy na kahit yung mga tao na kagaya ko nung aking kabataan, no, sobrang dami ng kalokohan, no, yung ating mga kabataan dito no na imagine no, parang Ilang days na? Sampung, taon. sampung araw na, no? Hindi pa naglalaro ng League of uh, Legends, no? Parang sampung taon na yun, eh. Alam niyo ba, sa mga kabataan? Uh, tapos, sabi diyan that uh, we were dead in our transgression when God made us alive in Christ. Alam niyo, wala talaga tayong buhay nung tayo ay binigyan ng buhay. Wala talaga. Alam niyo ba yung patay, no? Pagka kahit sampal-sampalin yun, no? Kahit parang nakaganon yung patay, no? Parang natutulog lang. Pag inano niyo yun, walang response yun. Paano tayo nagkaroon ng buhay? Binigyan tayo ng buhay ng Panginoon, no? para magkaroon tayong ng kakayang mag-respond sa Kanya. Alam niyo ba yun na o paano, sasabihin ng iba, ako ay naligtas dahil sa pagnanais ko. Hindi po. Tayo raw ay patay. Ang patay, walang buhay talaga. But God, in the richness of His mercy, binigyan tayo ng buhay, binigyan tayo ng kakayang mag-responsive and influencing us to choose Him. No? Halos napakaliit na lang talaga nung ating uh, karamihan nga ng ating contribution ay mga kasalanan natin. Di ba? Buti na may kasalanan tayo. Kasi kung wala tayong kasalanan, hindi na tayo ililigtas eh. Di ba? oh so, may kasalanan, kaya naligtas. Uh, kailangan natin ang awa ng Diyos. Lahat ng may kasalanan, kailangan ng awa ng Diyos. So, we need to be reminded, no, sa uh, na tayo ay transgressors saved by grace and yet we are seated with Him. So, eto parang balanse. Eh. Kinaawaan lang tayo, pero tayo ay nasa Kanya. Kaya pagsasabihin, mahirap ba ang buhay kristyano? Yes and no. 'di diba? Mahirap kasi nga papa sa lubong tayo no sa agos. Pero madali kasi nasa atin si Kristo. Alam niyo ba 'yon? No? Kasi pag lagi niyo sasabihin uh, mahirap, hindi niyo talaga magagawa. Pero nasa inyo ang Panginoon, you are seated with him. Kaya tayo ay mayroong kakayahan, no? Parang si Uh, Adam, no? Sabi nga, sa lahat daw ng tao, si Adam and Eve yung may kakayahang hindi magkasala. Pero nagkasala pa sila, no? Pero dahil sa ating Panginoon, binigyan niya tayo ng new nature. Kaya, as we understand, yung new word natin sa Panginoon, makikita natin na uh, iba na yung perspective natin, hindi na yung dati na Ah, wala nang ta akong kapag a pag-asa, no? Alam niyo yung perspective napaka halaga niyan sa isang tao, no? Walang magiging uh, kakayahan ng isang taong ang perspective ay napaka negative. Kagaya kahapon narinig ko nagtestimony si William Chua Bayo, no? Parang napaka negative niya raw na tao. Pero nung siya ay nakakilala sa Panginoon, nagsimula siyang mag-isip ng lahat ng pasasalamat sa Diyos. In fact, tina-challenge siya ang kanyang sarili na magpasalamat ng tatlong beses. No? Ah, sabi ko, gagawin ko nga ito. Magpasalamat ng tatlong beses bago bumangon araw-araw. Pero ang challenge niya, dapat ang ipapagpasalamat niya raw yung hindi nabibili ng pera. No? At pangalawa, dapat hindi niya uulitin kung ano yung napasalamat niya. Kaya minsan, isang oras na raw siya sa kama, eh ang kasunduan niya, hindi ako babangon hanggat hindi ako nakakapagpasalamat ng tatlong bago at di nabibiling Uh, bagay sa aking buhay. No? Isang oras daw bago. Bago siya. No? E tinaas niya pa. Ginawa niya pang lima. Araw-araw. Imagine. Kaya siya hindi siya madalas ma... Hindi siya madaling mawalan ng ano, no? Ng... ng... Uh, loob, no? So yung perspective, napakahalaga niyan sa atin. So kaya ba nating mag-mission? Kaya natin. Bakit? kasi binago na ng Panginoon ang ating buhay, di ba? O di pwede ka nang magmisyon. Nasa iyo na ang Panginoon. Kinaawaan ka niya. At ngayon nga, nais niya pa yung gagawin mo. Ano pa yung makakasagabal sa atin sa pagmimisyon? So, uh, ano pa ang uh, paano tayo lalakad according to a God designated workmanship? Uh, we will be able to walk according to a God-given workmanship uh, as a church and individually kung bago na ang ating lakad sa Panginoon, bago na ang ating mga gawi at uh, pag-uugali at character. And also, meron tayong bagong understanding ng word natin kay Jesus Christ. Kasi yung worth natin, imagine, yung doon sa colossians no Jesus Christ made no everything the whole universe uh, through him and for him and that same person God the son of God the creator died for you pag tinignan mo yun talagang mind-boggling na yun no sa atin no and then we have our new will, our new volition, our new uh, passion for God. No? Sabi, for by grace you have been saved through faith and not of yourselves. It is the gift of God. Not as a result of works so that no one may boast. Sabi nga ni, ni Job, ano? wala siyang pwedeng ipagmalaki. Ito ay gawain ng Panginoon sa kanyang buhay. Pero, Minsan, ito lang yung ating laging nare-review. Di ba? Kasi nga, Baptist tayo, by grace, you have been saved through faith. Pero nakalimutan natin that we are God's workmanship. Kaya by grace, you are saved through faith. Dito ka na lang sa church. Hindi ka na magmi-mission. Di ba? Bakit? Kasi I am saved. Di ba? seated and comfortable, di ba? Pero sabi, you are God's workmanship. Ikaw ay pinaplano. Kaya ang lagi kong sinasabi sa mga kabataan, Tignan niyo yung plano ni God sa inyong buhay. Ano ba yun? Imposibleng wala. Merong reason ba't kanya ginawa? Meron kang ah... Uh, Purpose Sabuhaimo. Because you are created in Christ Jesus for good works. Oh, we are not doing good works in order to be saved, but we are doing this good work as a result of our relationship with Jesus Christ. Uh, and Sabidon, God prepared that beforehand so that we would walk in them. So, this is the assurance that. Sabi ni Apostle Paul sa mga Ephesians sa passage nito, God is the source of the pre-gift of salvation and He created us in Christ as His very own personal workmanship. Personal ang paggagawa sa'yo ng Panginoon. He is the one who planned our walk and walk and work in Christ. no? Yung salvation dito, result ng God's grace, We cannot work out our salvation, but we are God's workmanship. We need to do good works because of that relationship. Dapat magre-result. This is striving, no? Abounding sa Panginoon. Men should walk according to the planned path of God, no? We are his workmanship, sabi diyan. We are created in Christ for good works. We were chosen and prepare beforehand to walk in his calling. Meron akong nalaman si Stanley Miller, no? Siya ay isang genius na inventor, no? Uh, siya, sabi nga at the age of 8, gumagawa na siya ng ano, mga parang may engine na bisikleta ng mga bata, no? At negosyante na siya. By the age 18, Gumagawa na siya ng ano mga uh, talagang cars na at siguro wala pang 21 contractor na siya ng uh, US Army no. Sabi nga hindi pa siya nakakita ng helicopter. Binasa-basa niya lang naging contractor na siya ng helicopter supplier na siya sa US. No? At uh, pero, after some time, si Stanley Miller ay nagbago ng kanyang focus. Ang kanyang ginagawa no, uh, is going into bankrupt companies. Yung mga nalugi na companies sa US. At ang sabi niya sa mga may-ari, oh, sige, sosyo ako sa inyo. Wala akong kukunin na profit dyan hanggang mag-turn around tong company. Lahat ng ano yon. So aalisin niya yung mga hindi tama, lalagay niya yung mga mab mabuti tapos ipapagpatuloy yung mga dapat, no? So and he turned around so many companies at naging profitable ang lahat ng companies na ito. So dito makikita natin na parang si God tayo na dating merong masasamang gawain, di ba? Alam nyo, kahit nag-iisip lang, no, masama na rin yun. Pero sa kanyang awa, kasi wala nga tayong kaligtasan, pumasok siya sa ating buhay. And he wanted this life to be turned around. Kaya ako to sinasabi is that we can only be a thriving church. Hindi ito nakasalalay sa mga program, kahit sino pa yung ating mga pastors. Unless we all be turned around by God sa ating buhay. Hindi po nakasalalay sa tao to. Nakasalalay to as we want to walk towards God's workmanship sa ating buhay. So, at ang maganda rito, God is committed to help us to fulfill this no no sabi niya that you we uh, so that we would walk in them dito sa verse na to parang sinasabi god who prepared it beforehand will give all the resources all the wisdom the opportunities na kakailanganin mo so that you will be able to fulfill yung uh, workmanship na ito na hinihingi niya sa atin. No? And the church uh, natin as a corporate body, oh, those who were formerly dead in their transgressions, no? dahil tayo naman ay dating patay sa ating mga kasalanan, hindi natin makalimutan yun so that magiging maawain din tayo sa mga hanggang ngayon ay patay pa rin, naglalakad pero patay sa kanilang relasyon sa Panginoon. And we are now alive by grace through faith. So, we are sinners saved by grace. Yet, we are seated together with Christ. No? You are represented there. No? Siguro meron kang isang monitor doon kung anong ginagawa mo sa Panginoon. So and the church then should be uh, able to teach sound doctrine, no? Yung worthiness dapat ito'y makilala natin. Ano ba yung worthiness? Hindi galing sa atin, galing sa Diyos. Perspective natin dapat ano, a uh, mapagpasalamat sa Panginoon. The church then will eventually flourish and thrive, no? Dahil uh, sa meron tayong ganito. The church then should be able to function as a result of understanding the grace and the grand plan of God prepared before the foundation of the world. So, individually, God is concerned that you will be able to fulfill your workmanship and then corporately, God will also do that. Pangako niya yun eh. He prepared it beforehand. Kaya nga nung nagutos ang Panginoon ng Great Commission, he is also the one who will work that out in our life. Kaya nga sabi, make disciples, no? Kaya magandang ating setup ngayon, make disciple, may yung ating most important goal na kasalalay sa uh, great commission. But We need to do all those things in order for us to fulfill yung great commission ng Panginoon. So, God is concerned to us individually to fulfill that workmanship and also God is concerned about our church to fulfill that. In our workmanship napakaliwanag na sinabi ng Panginoon that we are to make disciples in fact hindi na nga nating kailangang isipin no kung saan makakarating ang dis ang uh, ating mga pagmimisyon basta kailangan lang ipfulfill natin we need to go we need to baptize we need to teach so that they will be uh, discipled and also be able to fulfill yung workmanship ng Panginoon. Salamat sa Panginoon. Tayo ay manalangin.